Bigla na lang nagbago ang lahat. Madami nang naghihirap. Ayan, napakaganda pong introduction para po sa aking topic for today, which is all about agriculture. So by the way, good afternoon po everyone. So I would like to first introduce myself. My name is Mr. Danilo Duhilio Jr. I am a faculty of De La Salle Araneta University Integrated School, has been handling agriculture exploratory and specialization courses from grade 7 to grade 10, an investigatory project consultant and panelist since 2018 up to present, a member of DLSAU Safety, Health, and Environmental Council, and I am also a content creator in YouTube. Normally, ang content ko po doon ay tungkol po sa agriculture at saka po sa lessons ko po sa agriculture. And then I also have Twitter account. So, meron din po akong content to ng about agriculture. Ang ibinigay po sa aking topic for today's session po ay tungkol po sa agrikultura at kung papaano po or mabibigyan ng advice, ayan, yung ating mga plantito and plantitas when it comes to agriculture or when it comes to plants. So hopefully, after the session, ang objective ko po is for you to know what is agriculture, importance of agriculture, farming at home, or pwede na po nating tawagin na home gardening, advantage and benefits of home gardening. And I also want to discuss also in addition about fertilizer. And then of course, last is I'm going to give tips and advice for our plantitos and plantitas. So for this webinar, hopefully the knowledge will be guided us with the correct knowledge and following proper procedures and performing them will provide success in life. Understand that the knowledge and skills in agriculture are very helpful in earning profits kasi there are some plantitas and plantitas na hindi lang po naging hobby po nila yung pag-aalaga ng halaman, kumikita rin po sila sa magitan po ng pagbebenta or pag-aalaga ng halaman na yun. So perform correctly and effectively the skills in farming to become means of gaining decent employment or self-start in productive entrepreneurial ventures, especially nowadays that we experience pandemic and most of us or some of us nawalan po ng trabaho. So yung iba po pumasok po sa ganitong business, yung aalaga po ng halaman tapos pagbebenta po ng halaman. It's either online po or yung nagtayo po sila ng kanilang small business sa paghahalaman. So let's start with the question, what is agriculture first? Since yun naman po ang binigay sa aking topic. So pag sinabi po nating agriculture, ito po ay nagmula sa dalawang salita na Latin word na ager and culture. So yung ibig sabihin po ng ager ay field, land, or soil, samantalang ibig sabihin po ng culture ay cultivation. So pag pinagsama po natin, ang agriculture po pala ay cultivation of soil, land, or field. So the question is agriculture can only be found or find in cultivation? So the answer is no. It also includes crop production, livestock farming, fishery, forestry, and marami pa pong iba. So in other words,
When you say agriculture, this is the cultivation and production of crops and plants, raising of livestock for economic purposes and needs. So we have the three spheres of agriculture. Namely, we have geoponic, hydroponic, and aeroponic. So pag sinabi po nating geoponic, mabilisan lang po ito. This is a cultivation in earth or a growing of plants in a normal soil or natural soil. While hydroponics naman po, the cultivation of plants in a water. So it is a process of growing plants without using a soil by using mineral content solutions in aqueous solvent. Pag sinabi naman po nating aeroponic, ito ay cultivation ng halaman sa hangin or in air. So or the process of growing plants in an air or mist environment. So without the use of soil or an aggregate medium. So there are also branches of agriculture. We have agronomy, we have horticulture, agricultural engineering, agricultural economics, and of course, hindi po mawawala yung animal science. Pero marami pa pong branches ng agrikultura. So ngayon po, ito lang po muna yung aking i-discuss para mas mabilis po tayo. So pag sinabi po nating agronomy, so this is a branch of agriculture that deals with the soil management or growing of crops. Pag sinabi naman po nating horticulture, it is also a branch of agriculture that deals with the study of cultivation of fruits, vegetables, and ornamental plants. Um, when we say agricultural engineering, again, this is a branches of agriculture that involves the knowledge of farm machines and equipment. It also deals with the developing new system and practices to address problems facing agriculture. While agricultural economics naman po, again, a branches of agriculture that deals with the business end of farming. So it also known as agronomics. And the last one, we have animal science. So the word animal, so it is basically the breeding of or caring of animals for a special or specific purposes such as for their meat, milk, or for and others. Now, what is the importance of agriculture or involving yourselves in agriculture? Number one, of course, agriculture is a source of livelihood. So it is a main source of livelihood. Approximately, actually, 70% of the people directly rely on agriculture as a mean of living. And next importance is it contributes also to our national income. So it is the main source of national income mostly for some developing countries. So kasama na po tayo nun as sa Pilipinas. Next, number three, supply of food and fodder. So agriculture sector provides food and fodder for humans and not only for humans, but also for domestic animals. So moreover, livestock also meets people's food requirements. So yung mga animals din, syempre yung ibang animal po, kinakain din po natin yun. Next, we have source of raw materials. The main source of raw materials to major industries are agriculture, so such as rice, cotton for fabric, sugar, tobacco, oil, at marami pa pong iba. Next, we have foreign exchange resources. So pag sinabi po nating foreign exchange resources, the export or the nation exports trade depends largely on agricultural sector. So agricultural commodities accounts for approximately 18% of the entire value or of the country. So it means that agriculture products are important source of earning a country foreign exchange. So we do exporting, and sometimes we import products uh, from other countries.
Number six, or last importance of agriculture, is it also the great employment opportunities. So agriculture sectors provides more employment opportunities to the labor force that reduce the high rate of unemployment in our country. So because of, I think, the increasing population, especially nowadays that we experience a pandemic, so marami po talagang nawalan ng trabaho. So, isa sa mga importansya ng agrikultura, yung pagkakaroon po ng trabaho ng mga ibang taong nawalan po ng trabaho. So, yun na nga po yung sinasabi natin plantito at plantita. Ayan. So ngayon, pag-usapan naman po natin yung tinatawag na farming at home, or sabihin na po nating home gardening. So pag sinabi po nating home gardening, it is a farming system which combines different physical, social, and economic functions on the area of land around the family home, which produces a variety of foods and the things for both home and income. So why we are in home gardening? Bakit po tayo pumasok sa home gardening, lalo na sa panahon ngayon? The reason is, number one, it is an excellent stress reliever for a combination also of fascinating reasons. Tapos na-expose po kayo sa fresh air and sunlight, and then nare-relax din po tayo because of some repetitive tasks, and even the contact of with harmless bacteria in the soil also helps us releases a serotonin in our brain. Ayan, as marami pa pong rason bakit po tayo pumapasok sa ganitong klaseng paghahalaman, yung home gardening. Ayan. So dahil nga po syempre dahil sa pandemic nagkakaroon din po tayo ng tinatawag na sabihin na po natin anxiety problems. So because of gardening, nailalabas po natin or nawawala po sa isipan po natin yung mga malulungkot na bagay na nadala po ng pandemic. So, ngayon po, meron po ako ditong tinatawag na, dahil po pag nag-home gardening po tayo, kailangan po alam natin kung ano yung mga halaman na pwede nating alagaan or patubuin. So, yung halaman po ito, it can be divided into two. It can be indoor plants or outdoor plants. So, pag sinabi po nating indoor plants, ito po yung mga halaman na pinapalaki or inaalagaan indoor in the indoor places, sorry po, such as residence and offices. So normally these plants is used for decorative purposes. Pag sinabi naman po nating outdoor plants, ito po syempre yung kabaliktaran ng indoor plant. Ito po yung inaalagaan natin, yung halaman sa labas, opo, ng bahay. So it is divided into different numbers of categories. It includes trees, shrubs, flowers, ano pa ba, succulents, ornamental plants, tapos marami din pong mga outdoor plants or na pwede rin po nating ilagay indoor plants. Basta alam lang din po natin kung paano po sila alagaan. So there are benefits of indoor plants. Okay, so we have indoor and outdoor. So what are the benefits of indoor plants now? So number one, improving your mood. Okay, reducing fatigue. So pag nakita po natin sa loob ng bahay na may mga halaman, so nakakatanggal po yun ng stress. Then yun, lowering stress and anxiety, improving our office performance and focus, tapos boosting healing and pain tolerance. While um, uh, while the benefits of outdoor plants, we have it boosts air quality, of course. Aside from beautifying the surroundings and environment, it also promotes exercise. Okay, bakit nagpo-promote ng exercise? Siyempre, pag nagtatanim po tayo sa labas, ayun, so as a hobby, so parang exercise na rin yun or way of exercise po ng katawan po natin. It also encourage healthy eating because when you plant vegetables in your backyard garden. So nakakapag-grow po kayo ng sarili po ninyong vegetables na organically grown. So pag
hinarvest nyo po yun, that's healthy habit or healthy products. Ayan. And decreases risk of illness. It also improves mood, relieves stress, anxiety, and prolongs attention span. Kasi talagang pag nagkaroon po kayo ng garden or tinatawag pong halaman sa inyong bahay, hindi yun na po talaga matatakasan. Yung alam niyo po, yung urge nyo na alagaan po siya ng mabuti. Ayan. So, kan po yun. Yun po yung pinakamagandang rason kaya po mas maganda pumasok po tayo sa paghahalaman lalo na po sa panahon ngayon. Ayan. So, meron po akong suggestion na indoor plant. So, we have anthurium. So, paano po alagaan yung anthurium? Since indoor plants po ang anthurium, so it is gusto po niya ng humid environment. Tapos, since gusto po niya ng humid environment, everyday po kailangan niyo po siyang i-sprayan ng tubig. So by the way, ingat lang po, ang anthurium po ay very toxic sa ating mga alagang hayop at toxic din po siya sa tao. Then we also have croton. Actually, ang ibang tawag po nito, yung ibang variety po nito, yung croton ay yung San Francisco po na tinatawag po natin. Normally, a San Francisco loves sunlight. So kaya kung gagawin niyo pong indoor plants po yung croton or San Francisco, mas maganda po kung ilalagay niyo po siya sa gilid ng bintana. So then keep the soil moist, but not let it dry, pero hindi po yung tuyong-tuyo. So low humidity, so do not spray the leaves with water. Ayaw po niya ng humid. We have also lucky bamboo. So pag sinabi pong lucky bamboo, ang sabi po kasi nila kapag meron daw po kayo nito sa loob ng bahay, pampaswerte daw or nangaakit daw po ng swerte. So kapag meron po kayong lucky bamboo, ang tama po pag-aalaga nito ay plenty of light. So maganda po kung nasisinagan or malapit po sa bintana, and then always clean the container and change water. So para hindi po pamahayan ng lamok. Then meron din po tayong photos, okay, na tinatawag. Maganda po ito for hanging plants. Pwede po ito sa loob ng bahay, sa bandang bintana. So ang photos po ay gustong-gusto po niya ng tubig, okay, tapos brighter light. Para po lumabas yung kulay ng mga photos po natin. So may iba't ibang klase po ng photos. Meron pong green, meron pong yellow. So gusto po niya ng light or sunlight. So tandaan nyo lang po, yung photos po ay irritating po sa ating mga alagang pusa, aso. Minsan po, yung dahon kapag nakain po, yun, irritating po sa atin kahit sa tao. Meron po tayong tinatawag na aglonema. So aglonema prefers light or bright indirect light. Ibig sabihin po na indirect light, hindi po directly sa araw. So, yun nasisinagan lang po siya ng sunlight pero hindi po directly. So, pero nakakapag-adapt po siya sa low light, okay, sa loob po ng bahay. Tapos yung aglonema po, water aglonema, as hanggang po yung 50% po ng lupa niya ay basa na. Pero ayaw po niyang natutuyuan. Ayan. So, prefers humid air po sa loob ng bahay. Ayan. Tapos meron po tayong snake plants. So, snake plants, marami pong klase ng snake plants. Ang snake plants naman po, hindi mahilig sa tubig. So, do not water frequently. Kasi po, pag masyado nyo pong dinidiligan yung snake plants, ito po ay nabubulok. So, kung maaari po, kapag nagdilig po kayo ng snake plants, any kind of variety ng snake plants, kuha na lang po kayo ng saucer or plato, tas dun po lagyan nyo ng tubig, then ipatong nyo po yung paso ng snake plants. Sasayaan nyo pong sipsipin niya yung tubig. So, ganun lang po yung pagdidilig. So, always not to water frequently the snake plants kasi mabubulok po siya. Next, we have peace lily. Okay, yung peace lily naman po, gusto niya po ng bright light, but not indirect light or sunlight. So always keep the soil moist, pero hindi po masyadong sagi, yung basang-basa yung lupa. Ayan. Kung nag-aalaga naman po kayo ng zay plants or what we call zambuyu, okay, na halaman, ito po ay gusto niya ng sunlight.
medium to bright indirect light. Not direct indirect light po. Tapos pag nasa loob po ng bahay, siguro po mga once a week, ayan, or twice a week, pwede niyo po siyang diligan kapag nasa loob po ng bahay. Tapos pwede po siyang matuyuan saglit tapos saka niyo po diligan. So yun po yung sa Zamioculcas. Then we have Monstera. Actually, ito yung mahal. Mahal ngayon na binibenta. I think it's 1,000 pesos yung Monstera. So depende po sa laki pa. So ang technique po sa Monstera, Monstera po kasi loves a moderate water and gusto niya lang pong diligan at least once a week pag nandun po siya sa loob ng bahay. Tapos kailangan lagi nyo rin po siyang ipoprune. Okay? Pag sinabi pong prune, regular nyo pong ipoprune yung ipipinch nyo po yung newly growth niyang halaman. So para po kumapal. That's Monstera po. Then we have Ficus elastica. So ang Ficus elastica naman po gusto niya ng soil drained, yung mabilis pong matuyuan yung lupa, matuluyuan or mabilis pong pag diniligan niyo po siya, mabilis pong mag-flow yung water or ma-drained. So moderately humid lang po ang Ficus. Pwede rin po siyang outside, bright, not indirect light po. Tas meron din po tayong iba't ibang outdoor plants such as vegetables, herbs, fruit trees, ornamental plants. So I have here sample of vegetables na sa tingin ko po gino-grow po natin sa backyard po ng halaman natin. So we have pechay. Ayan, madali lang po alagaan ng pechay. It takes 1 month para po makapag-harvest po kayo from the seeds. So from the seeds, itatanim niyo po yun, then wait po kayo for 2 weeks and then after 2 weeks, saka niyo po i-transplant. Ayun, tas after transplanting, bilang po kayo ng 1 month, ayun, pwede niyo na pong i-harvest. So that is 30 days lang po. Ang talong maganda rin po kasi tuloy-tuloy po yung bunga niyan. Then we also have ampalaya. So, ampalaya is a vine. So by the way, ang vegetable po, I suggest kung mag-grow po kayo, gusto niyo, pwede naman po siyang i-grow sa container. Ayan. Pero mas maganda po kung meron po kayong area po talaga for your vegetable plants. Ayan. Tapos we also have okra. Ayan. Then we have kangkong. Kangkong madali lang pong paramihin to because it is an aquatic plants. So gusto po niya ng water. Then we have malunggay. Ang malunggay po ay pwede na pong palakihin or i-grow sa container. Ayan, through stems or through seed. Ayan. Tapos meron po tayong tanglad. So normally ito yung mga sinama ko po ritong vegetable. Ito po yung magagamit po natin sa kitchen natin every day. And then we have lettuce. Meron po tayong sili. Ayan, minsan po nagmamahal po yung presyo ng sili. So mas maganda pong alagaan natin ng sili. Then we have alugbati. Masarap po ito sa munggo. Pwede rin po sa itlog. Ayan, di ba? Then we have kamatis. Ang problema lang po sa kamatis, malapitin po siya sa mga insekto, lalo na po sa whitefly at saka aphids. Then meron po tayong talbos ng kamote. Ayan. Okay, so next meron po tayong herbs. Okay, pag sinabi pong herbs, syempre hindi po mawawala yung basil or sweet basil. Masarap po ito sa mga iba't ibang putahe, lalo na po pasta ang pinag-usapan. Then we have oregano, ganun din po, masarap sa pasta and some grilled meat, fish, and whatsoever. Then, meron din po tayong hindi mawawala po sa herbs ang tarragon. Ang tarragon po ay masarap po as tea. Okay, ay nagpapatanggal po ng stress. Ayan, so pag stress po kayo, pwede kayo gumawa ng tarragon tea. Ayan, tapos lagyan niyo po ng konting lemon. Okay na po yun. Pwede pong hot or cold. And then we have stevia. So ang stevia po is, I think, parang 100 times sweeter than sugar. Tapos it is also a natural sweetener. Ayan, yung stevia po. Sobrang tamis po yan. Meron din po tayong mint. Ayan, masarap din pong ilagay sa tea at saka sa iba't ibang luto. Then rosemary, masarap po ito sa grilled, kahit po sa isda, baboy, manok. So pampatanggal din po ito ng lasa. At saka masarap po yung aroma ng rosemary.
Then we also have thyme. Ayan, masarap po yan. Citronella, ang citronella po for mosquito repellent. Ayan, maganda po ito, mosquito repellent, ang citronella. Then we also have dill, then malvarosa. Malvarosa po ay parehas po ng citronella. So anti-mosquito po siya. Ayan, mosquito repellent po yan. Meron pa po palang herbs, meron po tayong chives, ayan, and ternate. Yung ternate po marami pong tawag dito, sakit na nagagamot siya. So parang 5 pieces of flower of ternate, lagay niyo lang po sa mainit na tubig, and then yun na po. Pwede niyo po lagyan ng lemon, tapos honey. Meron na po kayong ternate tea, o di ba? Yan. So another outdoor plants, kung malaki-laki po yung area nyo, pwede po kayong magpatubo ng papaya, langka, kalamansi, guyabano, ano pa, bumangga, ayan. So kung malaki-laki po yung area nyo, so outdoor plants po yung mga to. Meron pong ornamental plants. So pag sinabi po nating ornamental plants, it's pwede po siyang foliage plant or yung dahon or flowering plants. So these are the common ornamental plants po na may suggest ko po kapag gusto niyo po mag-alaga outdoor plants. So we have Mayana, Bougainvillea, meron din po tayong Gumamela, Picara. Maganda po yung Picara kasi po kapag nasa direct sunlight po, lumalabas po yung variegation po niya. Then we have rose, ayan, white angel, ayan, maganda po yung bulaklak ng white angel. Sobrang puti, lalo na kapag binabugbog po yung buong halaman ng puro bulaklak, sobrang ganda po tingnan. And then we have santan, tea plant, ayan, puro direct sunlight po ito. Then meron po tayong Vietnam rose, hindi po mahirap i-propagate o paramihin. Meron po tayong bamboo. Meron po kasi tayo iba't ibang klaseng bamboo. Pwede po yung mga shrub bamboo, ayan, or yung mga Chinese bamboo. Depende po sa gusto nyo. Tapos meron po tayong iba pang San Francisco. San Francisco, yun nga po yung croton. At saka syempre hindi mawawala yung sampagita. At marami pa pong ornamental plants na outdoor. So when you say outdoor, gustong-gusto po nila ng sunlight. Ayan. Okay, so since alam niyo na po yung mga halaman na pwede niyo pong alagaan, whether it is indoor or outdoor, ngayon, tuturo ko po sa inyo how to take care of plants, of indoor plants and outdoor plants. So lagi po nating tatandaan, there are factors affecting the growth of plants. Namely, we have the light and then the temperature. Meron din po tayong water, soil, fertilizer. So ito po ang mga nakakaapekto sa paglaki po ng halaman. So pag sinabi po kasi nating light at sunlight, yung mga halaman po kasi iba't ibang light or temperature ang kailangan nila. Meron po kasing direct sunlight, meron pa naman pong indirect sunlight, pero gusto niya po ng bright or light. Ayan. So, kailangan alamin niyo po yun. Tapos, sa water naman po, yung ibang halaman, ayaw po ng tubig lagi or laging dinidiligan. Ayan. Tapos, syempre, kailangan din po niya ng fertilizer. Okay, parang tao rin po yun. Kailangan niya po ng nutrients para po lumaki. So speaking of fertilizer, by the way, fertilizer is divided into two, or there are two types of fertilizer. We have organic fertilizer at saka inorganic fertilizer. So pag sinabi po nating organic fertilizer, ito po yung naturally produced fertilizer that contains carbon. So it can be green manure, animal manure, and compost. While pag sinabi po nating inorganic fertilizer, ito po yung mga synthetic or comprised of mineral and synthetic chemicals. So ito po ay yung mga chemical fertilizer. So pwede po siyang tinatawag na complete fertilizer, which is ang sample po natin ay yung 14-14-14 or 16-20-10. Kasi po pag sinabi po natin kasi fertilizer, kaya po siya complete, ibig sabihin yung macronutrients na kailangan ng halaman, which is nitrogen, phosphorus, and potassium, nandun na po siya. Ibig sabihin, dun po sa inorganic fertilizer na yun, nandun na po, nakapaloob na po yung nutrients na yun. While pag sinabi po natin incomplete, may isa pong
ang tawag dito, may isa pong elements ang wala dun sa fertilizer na yun. Kaya po incomplete po siya. Isa or dalawa yung wala elements dun sa inyong fertilizer na binili. So meron po tayong sample na 1600, 1621, 0. Ayan. So that's it. That's fertilizer. So I have here some of the DIY organic fertilizer na pwede nyo pong gamitin or pwede nyo pong gawin sa uh, at i-apply sa inyong indoor plants or even outdoor plants. So kung meron po kayong, normally yung DIY organic fertilizer na isasuggest ko po, ito po yung makikita lang sa inyong kitchen. So example po ay yung eggshell. So ang eggshell po ay meron pong 40% calcium. So paano po gagawin sa eggshell? Ang eggshell po, so i-crush nyo lang po yung shell ng egg, tapos ilagay niyo po sa isang basong tubig. Ayan. Tapos ibabad niyo po siya for at least overnight. Overnight po, gabi niyo po gawin. Tapos overnight. Tapos kinabukasan, pwede niyo ito pong gawin. Pwede niyo pong idilig directly sa inyong indoor plants or pwede niyo naman pong i-spray. Pero take note, huwag niyo na pong palagpasin ng overnight yung pagbababad ng eggshell kasi pag matagal po siyang nakababad sa tubig, nagkakaroon po siya ng hindi magandang amoy. So kung gagamitin niyo po siya sa indoor plants, hindi na po siya advisable kung masyado pong matagal na ibinabad yung eggshell. Ayan. So again, eggshell po ay meron pong mataas na percentage ng calcium na pwede pong makatulong para maging matibay yung cell wall ng inyong halaman at hindi po agad-agad pasukin ng mga tinatawag po nating bacteria or fungus, sorry, na nakakabulok po or kasi pag masyado pong hindi po maganda yung calcium content nung inyong halaman, pwede po siyang agad-agad na pasukin ng mga ganong bakterya. Ayan. So meron din po tayong organic fertilizer na gawa po sa banana peel. So ang gagawin niyo lang po, gupitin niyo lang po yung banana peel or yung balat ng saging sa maliliit, tapos ilagay nyo po sa garapon na may tubig, ibabad nyo po yun ng 12 hours or overnight pa rin po. So pwede nyo rin pong gamitin yung solution po nun as a spray for your indoor plants or pwede nyo pong idilig sa paso. Pero katulad din po sa eggshell, so kailangan wag nyo na pong sobrahan or patagalin yung pagbababad kasi po nagkakaroon po ito ng hindi maganda or kaaya-ayang amoy. So pero kung pwede naman pong patagalin, tapos pwede nyo pong idilig yun sa tawag dito sa inyong mga outdoor plants. So anong meron po sa banana peel? So ang banana peel ay may mataas pong percentage ng potassium. So meron din po siyang iron, magnesium, sodium, calcium, manganese, nitrogen, phosphorus, and ayun. Yun po yung mga elements na meron po sa banana peel. So this is organic fertilizer. Meron din pong sa rice water or yung pinaghugasang bigas po natin. So pag nagluluto po tayo, so yung pinaghugasan po, wag po nating itapon kasi ito po ay isa sa mga organic fertilizer na pwede po nating idilig sa ating mga halaman. Pwede po sa indoor plants at saka sa outdoor plants. So bakit ano po meron sa rice water? So ang rice water po, nagpo-promote po yun ng beneficial bacteria sa mga ugat ng ating halaman. So, meron din po itong nitrogen, meron din po itong phosphorus, meron din itong potassium and other trace elements. So, maganda po ito as organic fertilizer, yung pinaghugasan po ng ating bigas. And of course, compost. Okay, so marami po tayong nakikita kahit po sa YouTube kung paano po maggawa ng compost. So meron po tayong compost in the bottle. So the materials needed, we have a 2 liters plastic bottle, sharp scissor, newspaper ripped into small pieces, a packet of compost maker or accelerator, materials for different layers, soil, leaves, dry grass, fresh fruit, and vegetable peelings. Use coffee grounds and tea bags, tapos water spray, at saka sellotape. So, normally, pag
kasi yung composting, 'pag sinabi po nating composting, ang misconception po kasi na naisip natin yung magbuhukay tayo ng, sa likod bahay ng parang ng lupa, okey, ta's dun po natin ilalagay yung mga, kitchen waste natin at yung mga nabubulok, tapos yun po ang magiging compost o kaya kailangan malaki ng lalagyan. Pero, dito po puwede po kayong gumamit ng plastic bottle sa paggawa po ng compost ninyo. So ang kailangan niyo lang po, ito po mga materials na 'to. Ayan. So by layers lang po ito. So unahin niyo po muna yung soil and then yung kitchen waste, yung mga fresh fruit, vegetable peelings, tapos ilagay niyo na po yung puwede pong kung meron po kayong fertilizer na animal manure, konting animal manure, then peelings po ulit or kitchen waste, then fertilizer animal manure, tapos lagyan niyo po ng newspaper. Yung newspaper po yung nag-a-absorb po ng extra moisture na mare-release po ng inyong compost para po hindi magkaroon ng mold or hindi po masyadong magtubig-tubig yung loob ng inyong compost. Tapos fertilizer po ulit, tapos kitchen fillings, tapos soil sa itaas. And then hintay po kayo ng mga ilang buwan. So magiging compost na po ito. Tapos ito po yung pwede niyong gamitin sa inyong mga halaman. So that is composting in a bottle po. Ayan. So ngayon po, ang dami ko na pong nasabi 'no, pero, ito po yung pinakaimportante. I have 6 tips for plantitas and plantitas po. So number one is research. Bakit po research? So plant lover normally po, yung parang bumibili agad tayo. So once na may makita tayong magandang binibili po agad natin. Kahit masyado pong mahal yon or kung ano man presyo yon. Pero as a plant lover, we must always do research before buying a plant. So it is very important to know if um, that plant would be able to grow in a specific environment or sa environment conditions na meron po kayo. And if uh, kaya po ba niya mag-adjust agad dun sa lugar na paglalagyan nyo. Ayan. So, the most basic things to consider in growing plants, lagi nyo pong tatandaan is watering, light, soil, temperature, air circulation, and of course, the right amount of humidity. So when you can provide this sa inyong mga halaman, tatandaan niyo po, hindi lang po magsusurvive yung halaman nyo, kundi lalago po siya ng sobrang maganda. Ayan. Next is tips is always check. Okay, bakit po check? So due to the plant trend nowadays dahil po sa pandemic, sobrang ayun nga po, ang dami po talagang bumibili ng halaman. So most sellers o yung wag po hindi naman po lahat nagbebenta po sila ng unestablished cuttings. So always ask a trusted sellers if the plant is already established tapos or just a new cutting para at least alam nyo kung paano nyo po siyang alagaan. And then you can also do this independently. So by examining the physical appearance of the plants, whether it is a plant is firm already dun sa kanyang paso, tapos meron na ba itong bagong talbos or yung new growth points, tapos maganda po ba yung ugat niya, tapos ano pa ba, tapos dapat as a plant lover, dapat alam niyo po kung ano yung mga common diseases na pwede niyong i-check dun sa mga halaman na bibilhin nyo. Para po kasi para malaman nyo po kasi pag may sakit po yung halaman na nabili nyo, pwede nyo po yung madala sa inyong sariling garden. Ayun. So, makakahawa pa po yung mga sakit na yun. Next po ay choose. Of course, the perfect is when you transplant a plant to another pot, be sure that you choose a pot that is not too big or too small. So pag nag-transplant po kayo, remember a big pot will not always a result of parang bigla siyang lalaki or dahil nilipat niyo po siya sa pinakamalaking paso, ilalaki po yung halaman niyo. Hindi po. Minsan po, yun po ay nagiging result ng tawag dito, yung pag-decline po nung health nung halaman ninyo or pwede po siya maging stunted or hindi na po lumaki. Tapos, yung pagpili po ng tamang paso can also help the plant
less susceptible to rotting. Hindi po agad-agad mabubulok or hindi siya mabubulok. So some plants have a big taproot naman. So kapag ganito po, kapag malaki po yung taproot ng halaman, kailangan mas pipili po kayo ng mas malaking paso na mataas dahil yun po ay kailangan po require po sa kanya na mas mataas na paso dahil lumalaki po kayo yung kanyang taproot. Ayun. So next po ay choose of place. So pag sinabi po nating place, kailangan alam niyo po kung saan niyo po ilalagay yung inyong halaman. So definitely maganda po ilagay yung ating mga indoor plants sa gilid po ng bintana, yung masisikatan po siya ng araw. Tandaan po natin, isa po sa mga kailangan po ng halaman sa paggawa po ng kanyang pagkain ay yung tinatawag po nating light. Ayan. So para pag-produce po siya ng tinatawag po natin photosynthesis, ayan, na yun po yung way po niya para makapaggawa po siya ng sarili niyang pagkain. Then water, of course, do not be afraid. Okay, wag po kayong matakot sa pagdidilig ng inyong halaman. Nagkakaroon po tayo ng misconception sa pagdidilig, lalo na kapag nasa indoor or indoor plants po yung ating inaalagaan. Yung iba po ini-sprayhan yung halaman, okay lang naman po yun kung ang halaman po ay hindi talaga water loving. Okay, pero kung ang halaman nyo ay water loving plants, tatandaan niyo po, ang ugat po ng halaman ay nasa paso. So, wag po kayong matatakot na nadiligan yung inyong halaman sa paso at yung sobrang dilig na dilig, tapos hintayin niyo po na tumulo po sa ilalim po ng paso yung tubig. Hindi po malulunod yung halaman. Wala pong ganong lalo na po pag indoor plants. So hintayin niyo lang po tumulo yung tubig and then yun na po. Yun po yung tinatawag na saturate po yung pagdidilig. Tapos yung rot po kasi yung pagkabulok ng ugat ng halaman ay ito po ay nagre-result na kapag overwatering. So lagi po natin tatandaan kapag indoor plants po, ang pagdidilig lang po niyan ay at least twice a week. Okay, yung pagdidilig po. Pero dapat saturate. Ibig sabihin yung tumutulo po talaga yung tubig. Tapos, nabubulok din po yung ugat ng halaman kung hindi po maganda yung medium or yung tinatawag, yung ginamit nyo pong lupa. Kung yung lupa po ay hindi maganda or yung garden soil na ginamit nyo ay hindi maganda, so nagkukos din po yun ng pagkabulok. Dahil po, meron po siyang tinatawag natin poor drainage at saka yung air circulation po niya ay kulang. Kaya po mabubulok po yung ugat ng halaman natin. So once na mabulok po yung ugat ng halaman, mamamatay po ang halaman. So dapat lagi niyo pong tatandaan yung mga yon pag kayo po ay nag-alaga ng indoor plants. Pero kung outdoor plants naman po, lagi niyo pong didiligan yung halaman nyo, lalo na po kapag totally talagang umaraw, as in araw. Tapos o kaya yung halaman nyo po direct sa araw. So wag niyo pong hahayaan na matuyuan po yung halaman nyo kasi magkukos po yun ng burning of leaves or yellowing of leaves, tapos magpo-fall po yung dahon dahil po natuyuan siya at mamamatay. Ayan. Tapos bigla niyo pong didiligan, tapos ang pagdilig niyo pa po ay spray hose, hindi naman po talaga saturate yung pagdidilig nyo na parang umulan lang, inulanan nyo lang siya or binasa nyo lang yung dahon. So definitely mamamatay po yung halaman dahil po sa tindi ng araw. Ayan, so lagi niyo pong tatandaan. And of course, okay, apply. So apply fertilizer kasi isa po sa mga pagkain ng ating halaman ay fertilizer. So pwede po kayong gumamit ng organic fertilizer kung kayo po ay gustong organically grown yung halaman nyo. Or pwede naman po kayong bumili ng mga inorganic fertilizer or synthetic fertilizer na available naman po sa tindahan. So pag nag-apply po kayo ng fertilizer, ang pinaka-safe po na parang general solution ng inyong fertilizer. Kung gagamitin nyo po siya as water drenching or drenching po, yung dididilig nyo po yung fertilizer at bumili po kayo ng complete fertilizer, tunawin nyo po muna yung isang kutsara or 1 tablespoon of fertilizer sa 4 na galon ng tubig. Okay. So sa tubig, okay. 1 tablespoon sa 4 na galon ng tubig. So that is, per gallon of water pala, I'm sorry. So, isang tablespoon sa isang galong tubig. So, kung
per gallon po, meron po tayong 4 liters of water. Ayan. So, safe na po kayo. Tapos yun po ang ididilig nyo. Kung ayaw nyo na po namang tunawin, pwede nyo pong gamitin yung granules po nun, pero ilalagay nyo po yun sa paso, pero tatandaan nyo po, wag nyo pong ilalapit sa stem or sa puno ng halaman. So pwede nyo pong ilagay yun sa gilid lang po ng paso. Kasi mainit po yung fertilizer. Pwede po masunog yung halaman at mamatay. Ayan. Meron naman po mga fertilizer na foliar fertilizer. Ito po yung tinutunaw sa tubig tas ini-spray sa dahon ng halaman. Normally po yung mga foliar fertilizer, ito po yung mga fertilizer na ginagamit po natin sa ating mga orchids. Ayan. So again, lagi nyo pong tatandaan yung aking tips na apply, water, place, choose, check, and research. Okay, so yan po ay maisasuggest ko para po makapag-grow po tayo ng halaman na perfectly na para po sa atin at matuwa po tayo at the end. So before I end, I want to share the words to ponder. So investments in agriculture are the best weapons against hunger and poverty, and they have made life better for billions of people by Bill and Melinda Gates Foundation. Thank you so much, everyone. Marami pong salamat sa opportunity.